Hi guys! Welcome back again. So for this video guys, mag-cooking outdoor na naman tayo. Ayan, so yung lulutuin natin is mag-prepare po tayo sa lato. Ayan po, yung lato galing sa dagat. Fresh na fresh po talaga. Ayan, so for now is mag-harvest muna tayo ng sili. Ayan, dito sa gilid. So puntahan natin yun kasi nandun po yung sili. Marami na pong hinog. So tingnan natin kung may mamaharvest ba tayo. Kasi nung last na nakita ko is marami siyang hinog. Yan, so nandito po. Yan. So ito na guys, yan. Ang dami niyang hinog. Yan o. Kasi yung lato natin is kilawin po yun or kinilaw. So kailangan mayroong sili para mas masarap yung kainan. May challenge, diba? Pag may sili. Yan, so mag-harvest muna tayo. Ayan, so kunti lang sili yung kukunin natin. Kasi si Tatay Andres, hindi po siya talaga hilig sa sili. Noong una, mahilig si Tatay Andres ng sili. Pero ngayon, hindi na po siya hilig. Sabi niya sa akin. Yan, so okay na siguro to. Ang dami. Yan po yung napakaganda no, na pag nandito po tayo sa probinsya is makaharvest tayo ng mga sariwang kagaya nito, mga sili. Then dami sili dito, mayroong atsal, mayroong sili espada at ito yung pinaka hang na sili, no? Yan no. So balik na tayo doon kasi i-prepare na natin, ihanda na natin yung ating lato. Ini na rakatay. Ilagay na natin dito yung ating sili. So meron ako ditong yan o, mga lamas. Yan. So ngayon hugasan muna natin yung ating lato. So yung lato guys is wag po natin ihalo sa suka kasi pag hinahalo nyo po yan, yung lato nyo is maluto po talaga. Maluto, no? Yan, so ilagay ko muna to para maghanda tayo. So yan po yung suka na gagamitin natin. Sukang organic. Organic po yan. Dahil suka po yan sa tuba. So ngayon, hugasan muna natin yung lato. Libre ko tayo. Ayan. So ilagay natin sa maliit na platito kasi hugasan na siya. Pero kunin natin yung mga ganito kasi yan po yung mga dumi ng lato. Yan o. Kailangan po talaga na tingnan natin. Kunin po talaga natin yung mga ganito. Parang ugat. Yan, meron silang ugat. Kailangan sisihin mo talaga na walang mga dumi kasi mayroong mga dumi yung mga gaya nito. Yan. Kailangan talaga matanggal yan. So ayan, so last one, ilagay na natin dito.
So next is itong ating mga ingredients. Okay, lawom dyan tayo. Na ano? Okay, muna ito butangan sa suka. So ilas na lang natin itong kung ano. Uy. Tawag ito. Itong limonsito. Uy. Oh. Ang zaman. Kaon na. Okay pa to eh. Tsaka itong luya. Sayang kayo ito tayo. Nah. Apit mo na mag-4 gani. Kailangan talaga no mayroong luya kasi masarap talaga pag kinilaw mayroong luya. So next is itong limonsito. Ayan o, fresh na fresh po talaga kasi kitang-kita nyo na may pungango pa siya. May pungango. Yan. So itong sili, ilagay na natin ito. Yan, so tapos niyan, ilagay natin yung organic na suka. With suka sa tawag to sa tuba. Yes, tuba. Yan. So next is lagyan natin ng asin. Kunting asin para yan. Tapos ihalo natin. So dito na po tayo magsawsaw. Huwag po natin ilagay ito dyan sa may suka kasi baka maluto po yung lato nyo. Ito na lang yung ginagawa kong sauce. Suka. So, pigain natin yung mga limonsito. Yan o. Wow. Ang asim. Yan. Ilagay natin yung sili para mas masarap. Yan, wow. Yan guys. Tumutunog na yung toko. Ready na po yung ating yung ating sauce with complete sauce. Yan, mayroong sili, mayroong ding sibuyas dahon na, sibuyas, mayroong luya, tsaka limonsito, at saka itong ating fresh na lato. Fresh from the sea po talaga yan. Kita-kita nyo na fresh na fresh po yan. Diba? Wow. So, ayan guys. So, maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio.
keep safe always po, and God bless everyone. Maraming salamat guys. Ayan, so tapos na ako mag prepare ng para sa kinilaw na lato. Ayan, so yung gagawin namin is magkuha kami, try tayo. Ganito, no? Magkuha tayo. Yan, ganito. Tapos ituslo natin sa sukaan. Yan. Ang sarap. Yan guys. Maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Meal, and keep safe always po, and God bless. Paalam. Maraming salamat.